Papakilala ko sa inyo ang napakaganda at napaka-elegante na chairman ng BBI. Walang iba kundi si Mrs. Ano pa naman? Giselle Ponte, asawa ni Uncle Johnny. Palakpakan. Pakibiniro mo kita na Quezon. Maabot at Diyos sa ilong kanan. Maraming salamat sa Panginoong Diyos na kumpay kang hangin nagtila kagulan. Bilang presidente ng BBI, ka-BBI ay maunting organisasyon ng Gimbubuong kanan. Nagraya ng chairman ng Piniray. Ako din anunsyo sa ilong kanasunod na chairman ng Piniray for the year 2015. Si Honey Boy Isariton. Yelo! Samahan mo na ito yung sulat ng chairman for next year. Surprise! Hindi ko si Mr. Vic Periol. Vic, come over! Vic, hello! Pasunod! Okay, turn over. Ayaw ako sa stage. At muli, inakagat ka, pareho kaya ako ng pagsuporta nato sa tanang biniray ng papunta. Maraming salamat sa inyong tanang. We have a acceptance speech, Mr. Chairman, for 2015. Yan o. Ang gani ko ng theory speech. Take over speech. Ako yung na ako ay isang pagpasalamat ka ng magsasalita. Pagpasalamat sa inyong tanan na ka-enjoy ko siya sa ay hindi na ito matawaran. Magbagyo man ay hindi na ito na-spirit at bantualan. Mapamuhon niya ako ng Senyor San Nicolas na kusang daw niya ako na ako yung haro-haro ako. Kaya paalam, pamuhon Senyor San Nicolas. Okay, maraming salamat sa inyong tanong. Magandang hapon sa tanan. Congratulations sa Silak Biniray. Miskan ang babagyo kita ay halit kitang tanan ragipon sa Silak Biniray. Viva si Dios San Nicolas de Tolentino! Viva si Dios San Nicolas de Tolentino! Sa sayor na masunod na obligasyon ako para sa Biniray Yada Biniray 2015 ako kaya inaasahan kay Ropak Tamor sa Yada Biniray 2015 pakaipan na maglagi po ulit kita sa 2015 Yada Biniray. Maraming salamat sa kanan. Chairman sa 2015, ang kanyang tagline ay Yadag Biniray 2015. Palapakan natin si Senior San Nicolas de Tolentino kay Harang Model Jollibee. Palapakan na siya, kailangan dumating kayo kasi may tigisa tayong Jollibee Pack. Okay, maraming salamat ka ng Bell for accepting the prize chairmanship. Okay. Smile. Ba't si Senior San Nicolas lang na naka-smile? Yan. Okay yan. Okay na mo. Tapos si Senior San Nicolas parang gustong humingi ng Jollibee. Palapakan natin, andito ang chairman ng Biniray ng Uchongan na nagse-celebrate ng 25 years. Walang iba kundi si Ante Betty Magano Pistin. Yan. Anak ako Patricia Pamadigo Tagalagan. Kagago tatay ay Ricardo
Christine Tagasibay. Talapag ko na itong Tagasibay at Tagalagan. Si Padre Larry. Pero sa Utsumanin kami nagtitilir dahil medyo mahirap na panabuhian sa Banton ay nagagap medyo maato-ato nagsabsabot. Nalilipay kami, nakausap kami nilo. Ang nasadura na mo nagrugos ang putubo yung kitabantoanon dito sa liwas, sa kakong lugar at batot. Kabay pa sa masunod at mga adlaw ay yung kita dinilintes. Ikato mga pagtuo at pagsilibrar kay San Nicolas de Tolentino. Maraming pong salamat na kami ay naging kabahagi o kaparte at selebrasyon na kami. Aber matusog at aber magranas kami at medyo nalilitatan ko ay natakot gihapon sa burin ni Senyor San Nicolas. Maraming salamat sa tanan. Okay. Si Auntie Muli, no? Si Auntie Muli Viegas, no? Ka-chairman sa Texas. Pagpapalo sa Mindoro ay nag-celebrar San Nicolas de Tolentino nga singaptuig. Kaya nga chairman ay walang iba kundi si Maring Noni Kasapaw. Nagpapasalamat kita sa mga major sponsors, siyempre ang Humanity Builders, ang Padre Foundation, ang Greenhorns, ang Ugat Paigaw, ang chairman ngayon ay si Mang Philip, si Manong Dodor, at si Manong si Padre Brooks, at saka si Congressman Budi Madrona. Siling ni San Nicolas, kapag mga bantuanon ay talaga mabuot. Kadagi ng seminaryo ng pinayapalitan na itayan. Hindi ko alam. San Nicolas de Tolentino Seminary. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw at congratulations sa lahat ng mga batuanong narito. Buhay San Nicolas de Tolentino! Viva Señor San Nicolas de Tolentino! Viva Señor San Nicolas de Tolentino! Ayan. Sa ngalan po ng Diocese ng Romblon at ng Chairman ng Seminary Board, Bishop Alce Villana, MSCDP, at sa ngalan po ng bumubuo ng San Lorenzo Seminary, faculty and staff, kami po ay lubos na ipapasalamat sa lahat ng naitulong ng biniray ng batuanon, sa lahat ng mga batuanon nagbigay ng tulong upang ang picture ng San Lorenzo ng Seminary na sa inyong harap ngayon ay matapos. Ito po ay ginawa sa loob lamang ng 4 na buwan dahil sa inyong tulong na kami last year ay humingi ng tulong sa inyo at kayo ay agad natutugon. Ang inyong tulong po dito pumunta sa completion ng San Seminary Chapel ng Romblon. Ito po ang mga pictures para makita ninyo na ang inyong naitulong ay talagang naipagawa ng seminary natin. Advance information sa lahat ng mga batuanon, isa sa mga graduate ng seminaryong ito ang pa-ordain sa November 4, si Reverend Albert Pietas. Hindi ka na nakaabot ng isa kanina. Sa Lorenzo Ruiz Seminary, Ordinary Maria Putoyo Manrumton presents this gold merit certificate to pangalan ng donor has been sponsor the Seminary Chapel Completion Project. Your gemstone of generosity solemnly builds and perpetually adorns the chapel of the seminary. Given this 14th day of September in the year of our Lord, 2014, at San Lorenzo Seminary, Ujoman Romblon, signed Reverend Father Edalbert F. Magbata, Procurator, signed Reverend Father B.B. Gregorio Rantor, and signed Most Reverend Narciso V. Avillana, MSc Dean, Bishop of Romblon, and Chairman of the Seminary Board. May I call on Mr. and Mrs. Pasromer Fadrilan. Mr. and Mrs. Honeyboy Pisariton. Thank you very much. Engineer Maria Erlinda Fonte.
Happy Fiesta. Engineer Adelfa Ferrer. Paul Decito Festi. Thank you very much po. Mr. and Mrs. Alan Kaliman. Okay. Mr. and Mrs. Johnny Fonte. Dr. and Mrs. Laudimir Pamari. Engineer Dinita Madamba. Thank you very much po, ate. Mr. and Mrs. Nestor Pamatigan Jr. Thank you much po, Engineer and Mrs. Jude Dario Fati. Mr. and Mrs. Chris Viegas. Mr. and Mrs. Lindon Fadri. Thank you very much po. Felix Padardi Festi. This certificate of appreciation also given to Mr. and Mrs. Danny Fabul, Engineer and Mrs. Jubilito Pirangcon, Miss Yvonne Teresa Pamatigan, Sarah Jane Rio, Mr. and Mrs. Felix Onculio, Dr. Blandine Trinidad Ferreira. Okay, thank you po sa lahat ng sponsors at donors ng Seminary Chapel.